The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang Opo, oras si Ano mismo po ba Castro ito? Martinez po ito. A-actionan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon, partner, at sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang araw din sa iyo, partner, at syempre mainit na araw sa lahat nating mga kababayan at na taga-subaybay. Live po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live na rin po tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA Apordabac, sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. At tuloy-tuloy pa rin ang pagtulong para sa ating mga masugid na taga-subaybay. Maaari kayong makatanggap ng 1,000 piso na handog pa rin sa inyo ng ating programa at ni Congressman Saldico. Umpisa na natin, partner, ang ating serbisyo publiko mula sa Lagunoy, Camarines Sur. Muling umarangkada, partner, ang Tarabangan Caravan, hatid ng Ako Bicol Party List. Kaakibat nito ay ang proyektong hindi lamang pang-medikal na pangangailangan ang ibibigay sa ating mga kababayan, kung hindi, partner, pati rin pang-legal na serbisyo. Dahil dyan, pinaunlakan tayo ngayong hapon ng mga tauhan ng Department of Agrarian Reform sa Camarines Sur. Live na live mula sa Barangay San Francisco, Lagunoy, Camarines Sur, si Mr. Mariano Sagarbarria Jr., ang Agrarian Reform Program Officer 2 ng Legal Division ng DAR Camarines Sur, at si Municipal Agrarian Reform Program Officer Norberto Belmonte, ang Head Officer ng DAR Lagunoy Municipal Office. Magandang hapon po sa inyo, mga sir. Hello sir, magandang hapon po sa inyo dyan sa Lagunoy. Magandang hapon po. Ayan, Sir Mariano at Norberto, eto po Mr. Mariano at Mr. Norberto, dalawang barangay ang Yes po, dalawang barangay po dyan, itong barangay Pinamihagan ng Lagunoy at barangay Lamon ng Goa, ang nag-aagawan ngayon ng lupain na umaabot sa mahigit 100 hektarya. Makakausap natin si Kapitana Lourdes Alvarez Israel, ang punong barangay ng Pinamihagan, Lagunoy, Camarines Sur. Magandang hapon po sa inyo, Kapitana. Magandang hapon po, ma'am. Opo, Kapitana, maaari niyo po bang maikwento sa amin itong lupain na pinag-aagawan po ninyo ng Barangay Lamon sa Goa, Camarines Sur? Ayun, hindi niya marinig, Opo, partner. ulitin ko lang, Kapitana. Okay na, ayan. Hello po, ma'am. Kapitana, maaari niyo po bang maikwento sa amin ito pong kwento o ito pong problema patungkol po dito sa lupang pinag-aagawan po ninyo ng Barangay Lamon sa Goa, Camarines Sur?
Sandali lamang mga Oo, kaibigan. talagang hindi tayo naririnig, partner, Sa ating ni mga Kapitana. technical staff dyan, pakiayos lamang po nang sa ganon ay malinaw kaming magkausap at klarado na mapakinggan ng mga tinatanong natin partner at maparinig din natin. Alam mo, partner, hindi lang ito yung mga pagkakataon na Teka, maraming lumapit sa atin. dalawang barangay Opo. ang nag-aagawan. Ibig sabihin, boundary dispute Boundary ito. dispute, partner, ang pinag-uusapan dito. So, Goa at saka Lagunoy. Lagunoy, Ayun. opo. Minsan Siguro kasi magkatabihan, partner, magkatabihan. Oo, may mga barangay partner na akala nila sa kanila, akala naman itong kabilang barangay ay sa kanila. Maraming insidente niyan dito, partner. Katulad Dito sa nung Legazpi, Kapantawan, partner. Bitano. Taisan sa Kakabangan West. Opo. Yung Puting Daga naman. Meron din na Taisan, Tula-Tula. Yan. Yan, partner. So, dyan, partner, nagkakaroon ng kaguluhan na akala nila, partner, parte sila ng barangay, pero ito pala ay kiniklaim ng ibang barangay. Ay, tingnan mo, alimbawa, yung mga taga dyan sa Puting Daga. Yung Puting Daga, yung doon sa taas, yung Guyam. Sakop yun ng Taisan. Guyam. Oo. Pero, yung mga taga Guyam, Bumuboto or nakarehistro nakarehistro dito sa Kabangan. Oo. Sige. So yan talaga, partner, yung nagiging problema. Kaya syempre, yung mga ari-arian nila or yung mga addresses nila, nagkakaroon, partner, ng conflict. Andyan na siguro sa linya, partner. Okay, balikan natin si Kapitana. Kapitana, magandang hapon sa muli po. Wala pa, partner. Okay. Mukhang mahihirapan tayo dito, partner. Oo, pero partner, ngayon ay ginaganap, sinasagawa, partner, itong Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List doon, partner, sa Lagunoy, Camarines Sur. Hindi Kung pa, saan, oo. marami tayong mga kababayan doon, partner, ang nananatili dahil, partner, gusto nilang maka-avail nitong libreng check-up at libreng serbisyo Sino medical yung ng Ako nandun, Bicol partner, Party si List. Director Charlie? Andun, partners, yung technical head na si Kuya Charlie Ayan, Aike, yun. kasama si Mercy Del Aire. Hindi pa napiperfect ng grupo ni Director Charlie kapag ganitong may mga... Alam mo, partner, nasa process tayo ng syempre, habang tayo ay tumatagal, nagkakaroon tayo, partner, ng Andyan mga na. dagdag ng mga kagamitan. Andyan na, partner. Okay, andyan na. Kapitana, magandang hapon po. Magandang hapon po, ma'am. Yun! Oo. Kapitana, maaari niyo po bang maikwento sa amin kasi nagkakaroon po ng problema or pinag-aagawan po ninyo ang Barangay Lamon, Goa, Camarines Sur. Makikwento nga po sa amin paano po ito nag-ugat at paano niyo po itong pinag-aagawan. Yung nakuha kasi namin lupa ng barangay pinamihagan is strictly po ng barangay Lamon. Mga dapat po yata naman ang procedures na kasi dalawang dito po kami nakakasyon. Halos yung sintro po ng barangay namin, yung ating na po nila. Kasi yung tinuturo po nila na doon nila yung malaking alam sa may hulog sa aking Opo. So, Kapitana, kailan pa po nagsimula itong reklamo po ninyo? Kailan pa po Teka, nagsimula? partner. Narinig mo ba yung sagot, partner? Medyo meron din akong naiintindihan, pero Okay, sige. Ayusin muna natin. Ayusin muna natin para... sayang kasi, partner, Oo, yung sayang. mga kababayan natin na Kasi ganito gusto yan, nang partner. malaman kung anong patungkol dito. Kung tayo mismo hindi natin masyadong marinig, lalo na yung mga nanonood sa Opo, nakikinig ayusin ngayon, muna dapat natin. ayusin Opo. natin. Mhm. Sige, alam mo, partner, maraming mga kababayan natin ang interesado sa ganung partner na mga usapin Oo. patungkol sa Samantala, border mga dispute. kaibigan, dumako muna tayo sa ating tabang medikal. Andyan na ba? Mula sa ating NCR Satellite Office, kasama natin si Caro Di Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Caro Di, magandang hapon. Magandang hapon po. Sa inyo po. Sa ating kababayan na nakabikulan. Opo. Makakausap din natin sa kabilang linya si Bea o katabi mo, si Bea Buko mula pa sa Davao City. Ang kanyang hinaing ay ang pinagdadaanan ngayon ng kanyang anak na 10 buwang gulang pa lang dahil sa sakit nito sa puso ay lumuwas sila sa Maynila at umaasa na maoperahan ang kanyang anak. Bea, magandang hapon. Magandang hapon po. O, kumusta ka na, Bea? Eto po sir, okay naman po. Okay, kumusta si Dominic? Oh, ka-showbiz ka na naman, partner. Bea, Oo. di ba? Bea, maaari niyo po bang maikwento Excuse sa me. amin kung paano nagsimula itong karamdaman po ng inyo pong anak? Opo, meron po siyang ma'am, congenital heart disease po yung sakit ng anak ko. At kailangan po siyang operahan kasi sa puso. Open heart surgery po, ma'am. Open Oh. heart surgery. Pag ganyan, partner, malaki talaga yung perang kinakailangan. Meron na bang schedule kung kailan o may itinakda na ba yung doktor? Ano po sir,
May schedule na ba para sa open surgery? Ano po, sir? Meron na bang itinakda or in-schedule yung doktor para sa pag-oopera ng anak ninyo? Bigay ng doktor. Sa hospital, ano na raw, kung may schedule na raw na operahan. Opo, sir. Naoperahan na po siya, sir. Naoperahan na. Opo, naoperahan na po siya, sir. Okay. So, naoperahan na Opo, pala. tapos matagal nung kami sa hospital. Opo. Matanong lang po namin, nanay, ano po yung eksaktong diagnosis ng doktor patungkol po dito sa sakit po ng inyo pong anak? Yung diagnosis po na bigay ng doktor ay double outlet right ventricle. Tapos may butas rin po siya, ma'am. Bale, ventricle septal defect at saka inguinal septal defect po. Okay. So, Nanay Bea, nung nalaman po ninyo na meron pong ganong sakit yung anak po ninyo, saan nyo po siya unang dinala para po ito ay maipagamot? Nung pinanganak ko po siya, ma'am, ay nalaman po ng pedela sa Davao na may sakit na po siya sa puso. Kaya pinacheck po namin siya sa kanyang pedla cardiologist. At sinabi niyan po kami sa Davao na hindi raw po kakayanin yung doon namin papaoperahan. Kaya pinarefer po kami sa Philippine Health Center, tsaka dinala rin po namin yung anak namin dito, ma'am. Opo. Matanong ko lang, Ma'am Bea, pang-ilan nyo pong anak itong si baby? Ano po, ma'am? Pang-ilang anak nyo po ito? Ilang anak mo na raw. Pangalawang anak ko na po, ma'am. Opo, pangalawa na. So, bunso. Papapunso po namin yung master. Opo. Maitanong ko lang po, dalawa ho pala ang inyong anak. Ano ho ba ang hanap buhay ninyo ni Mister? Ano raw anak mo ng mister? Ang mister ko po ay liaison officer po ng isang kumpanya. Bali siya po yung inuutusan, ma'am, kapag merong pinaka-deposit. Siya po yung nagtatakbo po para sa mga papeles. Ayun, opo. Kumusta naman po? Kumusta naman po yung kinikita ninyo? Sapat ho ba sa pang-araw-araw na pangangailangan ng pamilya, lalo ngayon at yung inyong anak ay inoperahan? Yung pangailangan mo na, kasapat na kinikita mo. Opo, bali nagtitinda rin po kami ng barbecue, sir. Bali vendor din po. May pakonti-konti rin po kita. Kahit pa paano. Opo. Ma'am Bea, ngayon po na meron pong sakit yung inyo pong bunso, ano po yung pinakakailangan nyo po? Bakit po kayo lumapit sa Ako Bicol Party List? Yung pinakakailangan. Kailangan nyo sa hospital. Opo, bali sa hospital po, ma'am, yung operasyon. Pambayad po namin sa mga sa bills po, ma'am, ng hospital. Kasi napakalaki na po ng binabot yung bill namin, ma'am. Tsaka talagang hindi na po namin kayang bayaran po yun. Kaya humingi na po kami ng tulong po sa Ako Bicol. Okay. Para mabigyang solusyon ang inyong alalahanin, kasama natin ngayon at katabi nyo si Karudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa NCR. Karudy, magandang hapon. Magandang hapon din po sa inyo. Opo. Karudy, ito katabi mo si Nanay Bea. Ano po ang maaring maitulong ng Ako Bicol? Kalain mo, taga Davao pa pala ito, lumuwas ng Maynila. Ano po ang maitutulong ng Ako Bicol dito po sa kalagayan at hinaing niya patungkol po dito sa kanyang anak? Opo, ito po nga si Madam Bea, nung araw ng Lunes, hindi po sa atin nakalapit sa daming hihingi ng tulong sa ating mga beneficiaries natin dito sa Ako Bicol Party List. Araw ng People's Day ng Ako Bicol. Ito po si Madam Bea, hindi sa akin nakalapit. Nung Martes, People's Day po natin, tayo namimigay ng guarantee letter sa ating mga beneficiaries. Ito, just lakas loob na lumapit po sa atin, ibigay ng Martes, upang matulungan natin at tinignan po agad. Ang kanyang mga dokumento ay qualified naman at napakalaking babayaran sa heart center. Ito nga po, dahil po yung tinawagan ang ating pong mga Congressman Salpico at Congressman Jen Bungkalon upang matulungan na agad itong kababae natin na si Bea. Higit sa lahat po, sinugunan kagad po ng ating mga congressman ang problema ni Bea. Nagbigay kagad po sila ng 100,000 pesos para pambayad po sa heart center para operasyon po ng kanyang anak. Ayun, opo. So ito po bang guarantee letter at ito pong 100,000 ay madadala na ngayon kaagad ni Nanay Bea? Opo, itong araw po ito, sabi ko siya, at makadadala kagad niyo po ang guarantee letter ng halagang 100,000 na pinagkalo po ng ating mga congressman
Congressman Saldico at Congressman Jen Bugalon ng Ako Bicol Party List. Ayun, Ayun, ora mismo. Ora mismo. Bea, ano po yung masasabi nyo ngayon? Meron ba kayong mensahe para kay Congressman Sally at Congressman Jill ng Ako Bicol Party List? Opo, ma'am. Ma'am, gusto ko lang po talagang magpasalamat po kay Congressman Salvi po at kay Congressman Gil Bungalon po. Lalo-lalo na rin po kay Sir Rudy Vizcaya dahil po pinagkalubang kami ng 100,000 po para sa operasyon ng anak ko sa hospital bill. Sobrang laking tulong po talaga ito, ma'am. Bulugay ang langit namin. Maraming salamat po ulit sa inyo, ma'am. God bless po. Sir Ayan. Congressman, maraming salamat po sa inyo. Opo. Okay. Ma'am Bea, hiling din po namin sa pong may kapal na tuluyan na pong gumaling ang inyo pong anak. At maraming salamat. Ka-Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa NCR. Mabuhay po kayo. Ma'am Bea, babalikan ka namin sa Lunes upang matanggap itong ipinangakong tulong ng Ako Bicol Party List para po sa operasyon ng inyo pong anak. Sige po, ma'am. Maraming salamat po. Alright, thank you. Yan, partner. Ayan, partner. Ora mismo ang Damang-dama ko, pagtulong. partner, yung pasasalamat ng isang ina Mhm. sa ganito, partner, na pagkakataon na Yes. merong tumulong para At sa syempre, kanila. partner, alam mo, pag anak na ang nakataya, talagang... Gagawin ang lahat, partner. Kahit Oo. tumulay yan, partner, sa Alambre. Gagawin. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, Tarabangan Caravan, handog ng Ako Bicol Party List para sa 27 barangay sa Lagunoy, Camarines Sur. At para naman sa ating mga masugid na taga-subaybay, manood lang po kayo kasi bago matapos ang aming programa, ay pipili kami ng isa sa inyo na mabibigyan ng 1,000 piso mula pa rin sa ating programa at kay Congressman Saldico. Kaya wag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol Tabang. Ora mismo, partner. Balikan ulit natin si Kapitana dyan sa Lagunoy, Camarines Sur. Magandang hapon po, Kapitana. Kapitana Lourdes. Apo, Kapitana Hello Lourdes, po, ma'am. magandang hapon. Magandang hapon po. Ayun, mas malinaw, mas klarado. Kapitana, pwede niyo po bang maikwento sa amin itong patungkol sa pinag-aagawang lupain dyan po sa Barangay Lamon, Goa, Camarines Sur? Noong 2009 po kasi ma'am, nagkaroon daw po ng survey po yung Barangay Lamon po yata. Hanggang po doon sa barangay namin na hindi man po nagpaalam sa punong barangay ng Barangay Pinamihagan. Kaya yung halos yung kalahati po ng barangay namin is nahati na po nila. Okay, ano ka, Kapitana, nag-worry ka dahil karamihan doon sa lupa na sakop ng inyong barangay ay pinag-aagawan or... Hindi, nasakop na ng Lamon. Sinasakop na, pero partner, wala pa naman na kasulatan or walang ano. So yun yung iniisip mo yung ngayon, Kapitana. Kapitana, kailan nagsimula itong problema ng yung 20 barangay? Yung asawa ko po, ma'am, yung kapitan, nalaman po namin na yung mga lupa doon is nagkaroon na po ng halos dalawang title na po. Kasi isa po sa Goa, isa po sa Lagunoy. Kaya nahirapan po yung mga tao namin na magbayad ng buwis po. Kasi Opo. hindi namin alam kung saan talaga maghuhulog. Opo. Ito po ba, Kapitana, ay naparating na ninyo po itong problema sa munisipyo po ng Goa at Lagunoy? Opo, ma'am. Opo. Ano daw po? Kasi usually ang ganito, idinadaan ito sa pag-uusap, partner, sa Sangguniang Bayan. Opo. So ano daw po yung naging resolution po patungkol po dito? Na-discuss pa lang po kasi namin to, ma'am. Kami ng resolution po. Binigay po namin. Kaso hanggang ngayon po is wala pa po talaga.
Wala pang resulta. So gaano na po katagal na ito po, Kapitana, ipinoproblema po ninyo? Halos matagal-tagal na rin po, ma'am. Okay. Kapitana, ito ho bang mahigit 100 hektarya na nasakop ay anong klase pong lupain ito? Agricultural ba ito or may mga nakatira, residential? Agricultural po, sir. Okay. Yung bang 100 hektarya, ibig sabihin, sakop yun ng barangay Pinamihagan, tapos ngayon ay naggawa ng titulo, ang address na doon sa isang titulo, Goa, Camarines Sur na. Opo, sir. Okay. Yung dalawang barangay, yung barangay nyo at saka yung barangay ng Goa, Lamon, nag-uusap ba kayo? Hindi po. Ay, pumunta po, sir, doon yung isang kagawad niya po na mag-ano na daw po yung mga tao doon sa barangay namin kasi yung titulo daw po pwede nang kunin. Kaso may mga hawak na po sila ng titulo. Lagunay po yung nakalagay, naka-address. Yung kukunin daw sana po is Goa yung nakalagay. Okay. So, ngayon po, ano ngayon yung talagang pinakailangan gawin para maayos po ito? Gusto ko lang po sana, sir, na magkaroon ng resurvey para po sa boundary dispute ng Barangay Lamon at ng Barangay Pinamihagan para maayos po ito. Opo. Okay. So, halimbawa, ang maging resulta, Kapitan, ay talagang itong 100 hectares ay mapunta doon sa kabilang barangay, okay lang sa'yo, basta malinaw po sa titulo. Opo. Okay. Sige, Kapitana, makinig ka kasi kasama ninyo, katabi nyo ngayon, ang tauhan ng Department of Agrarian Reform dyan sa Camarines Sur. Andyan din si Kagawad. Si Kagawad muna. Unahin natin si Kagawad. Sige po. Kagawad Vito Triviana Jr. Ng Barangay Lamon, Goa, Camarines Sur. Magandang hapon po sa inyo, Kagawad. Wala po si Kagawad. Wala si Kagawad. Opo. Okay, wala. Ako po ang nakarepresentar, kapitan po ako. Si Kapitan! Si Kapitan, okay. Mas magaling, Mas maganda. partner. Mas maganda. Mas maganda. Wala si Kagawad. Si Kapitan na Kasi nandyan. yung unang nakausap namin, Kagawad. So ngayon, mas magaling dahil Kapitan versus Kapitan yung mag-uusap. Eto, Kapitan, ano po yung masasabi nyo dito sa pinag-aagawan nyo pong lupa ng Barangay Pinamihagan? Magandang hapon po. Kami naman po, hindi naman kami nagpag-agaw ng lupa sa Pinamihagan kasi noong 2009, nag-survey yung DNR. Ang mahirap doon, dahil hindi pinalam yung mga tao doon sa Pinamihagan. Pagdating noon, yung mga tao sa Pinamihagan, hindi pinaalam ng taga-DNR. Hindi naman akong kapitan noon. Opo. Kagawad pa lang ako noon. Kasi pati ako, hindi ako pinalam ng kapitan dati noon na nagpasurvey pa lang doon sa Pinamihagan. So ibig sabihin po nito, Kapitan, kung ano po yung dating problema nung hindi pa po kayo yung Kapitan, hindi nyo po alam. Pero ngayon po na nalaman po ninyo, ano po yung stand ninyo dito, Kapitan? Hindi ko po talaga alam. Ngayon lang nagdating yung problema kaya hindi namin inaangkin kasi ang barangay namin talagang doon talaga lang kami sa sakop namin. Hindi kami pupunta doon sa... Ayun, maganda naman. Oo. Maganda yung kuha ni Kapitan, hindi namin inaangkin. Actually, si Kapitana, yun din, ang sabi niya, kung ano yung magiging resulta ng resurvey, irespeto niya. Actually, partner, ang nagiging problema, hindi yung agawan ng teritoryo. Ang problema, yung mga tao na may problema kasi dalawa ang titulo. Yung isang titulo, ang address sa Lagunoy. Yung isa Goa. Nalilito sila ngayon. Saan sila magbabayad ng buwis? Correct. Kapitana, okay. Si Kapitan muna. Kapitan, since nababanggit mo na wala ka naman pakialam kung ano yung magiging resulta ng resurvey, so makikipagtulungan ka na din po kay Kapitan. Kay Kapitana. Oo. Opo, magkipagtulungan ako kasi hindi namin talaga yan nakasakop ng lupa na yan. Lamon lang talaga, Goa. Opo. So ang may kasalanan po, Kap, DNR. DNR pa may kakulangan talaga dyan. Ayun, klarado. So, since departamento ng DNR partner, merong, according sa kanila, doon nagsimula yung problema. Pero kung DNR yung may problema, bakit DAR ang Eto magkakausap partner, natin? eto yung makakasolusyon dyan para sa maaring legal na aksyon at makakasolusyon, makakapagbigay ng kalinawan dito sa problema ng dalawang barangay. Eto, nasa kabilang linya, katabi nila sila Mr. Mariano at Mr. Norberto ng Department of Agrarian Reform dyan sa Camarines Sur. Magandang hapon po, Sir Norberto. Opo, Sir Norberto, may report na po ba itong halos 16 na taon ng problema nito pong dalawang barangay? Kasi according sa kanila, okay lang naman kung kaninong barangay mapunta talaga itong hektaryang lupa na ito, pero
yung DNR daw po yung nagsimula kasi nung nag-resurvey, doon po bumunga ito pong problema. Actually po, ma'am, ang pinag-uusapan dito yung whole community, which is residential lot na residential area. Ngayon po, ma'am, ang residential area hindi cover ng DAR. Oh, hindi sa kuha ng DAR, partner. Kaya kanina may problema DNR. Opo. So sa ganitong pagkakataon, Sir Norberto, ano po yung pwede nating maitulong? Dahil eto na po, nagkaroon na po ng problema ito pong dalawang barangay patungkol po dito. Siguro po, resolve ang DNR. Oh, DNR talaga, partner. Hindi DAR. Opo. Hindi po sa DAR kasi mostly ng mga area dyan, mga under timberland. At sako po yun ang DNR. Opo. Opo. Wala ho ba dyan na representative ang DNR, sir, sa oras ngayon, mga oras na ito? Wala po yata. Oh, kasi wala, partner. Opo, ganito na lang, sir, dahil kayo po ay galing sa opisina ng Department of Agrarian Reform, ano po ba yung pwede nyong maitulong patungkol po dito? Maaari po ba tayong makipag-ugnayan din sa tulong po ng Agrarian Reform dito po sa DNR? Pwede naman po, pwede. Okay. Maraming salamat po, mga sir, no? At alam po namin na kayo din ay gusto nyong magawa ng paraan para makatulong na masolusyonan ito pong problema ng dalawang barangay. Isang barangay na Goa at isang barangay sa Lagunoy. Maraming salamat po. Okay. Eto na mga kaaksyon, dadako na tayo sa ating maswerteng napili ngayong araw na makatatanggap ng 1,000 piso mula sa Ako Bicol, tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Magandang hapon po. Hello, magandang hapon po. Hello. Hello po. Ano po ang pangalan po ninyo? Hello po. Ano po ang pangalan po ninyo? Rosana Hartana po. Ano po? Rosana Hartana po. Rosana. O, taga saan po kayo? Milaor po. Milaor, Camarines Sur. Camarines Sur. Kayo ho ba may asawa na, estudyante, balo, ano po? Milaor po. Ano po? Kasama mo naman yung balo, partner. Mabuti na yung sigurado, Palong partner. na tayo ngayon, partner. Nanay, Rosana Hartana, magandang hapon po, nanay. Hello po. Opo, nanay, kayo po ba ay nanonood ngayon ng aming programa? Opo, nandito po ako. Huwag mong tanungin, partner. Baka, ay, hindi naman talaga problema ng DAR yun. Baka sabihin sa'yo. Opo. So, Nanay Rosana, ano po yung ginagawa nyo ngayon? Nanonood po ako ng Ako Bicol ngayon. Ayun! Okay naman, nanay, yung nakikita nyo po sa screen. Gwapo naman po itong kapartner ko. Opo, nakikita ko po kayo. Apo, ano pong, lagi ho ba kayong nanonood? Nanonood po ako ng Ako Bicol. Ayun, nanonood na eh. Okay, so saan mo gagamitin ang 1,000 piso na napanalunan mo? Yay! Thank you po! Thank you! Ay, sige na. Ayaw niya na, partner. Basta thank you na. Thank you, Congratulations thank you. sa'yo. Huwag mong ibababag yung telepono. Kakausapin ka ng aming staff para malaman kung paano makakarating ang saya-saya sa'yong natin 1,000 piso. Okay. Congratulations po, Okay, Rosana maraming Hartana. salamat. Ayan. Partner, paalala po na sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ano, partner, mag-ingat po tayo sa mga scammers. Na-scam ka, partner? Uy, akalain mong problema ng DNR, yung DAR ang kausap mo. Alam mo, partner, na nangyayari talaga yan, partner. Kasi, actually, lesson learned. Scam yung partner. Okay. Mga ka-aksyon, ang aming pong Facebook page ay nag-iisa lamang at ang aming FB page ay mahigit 263,000 followers. Kailanman po ay hindi kami humihingi ng anumang halaga mula po sa inyo kapalit ang aming serbisyo dahil ang aming pong serbisyo ay libre lamang. Kaya kung kayo po ay makatanggap ng mensahe na nagpapakilala mula sa aming programa, maging mapanuri at siguraduhin muna ang mga nakakausap. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero
de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3 Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2, Tagongtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang ora mismo. Mga kaibigan, hanggang sa Lunes, sama-sama nating aaksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Joshua Martinez, Mr. Siram. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Sa mga nangangailangan, alam mo, may problema tayo. aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa kasama.